Yan, sa YouTube ko lang yan. Apo. Ako pa naman yan. Relax lang, ha? Hindi pa. Nakahati yan. Pumasok na kayo. Hindi na natin ulit. Hindi gumalaw na. O, ano? O, di ba? Gumalaw na? Kaya kasi ganun lang, di ba? Opo. Try pa natin, konti pa. Masakit, di ba? Mm-mm. Ngayon, Yan, masakit pa. natural, pero hindi pa sobra-sobra, di ba? Oh, Relax lang. Pangalawa pa lang tayo eh. kaya nga. Tingnan natin kung makakahingi na ng maraming pera. Oh, umingi. Oh, oh, di ba? Oh, di ba? Ganun lang. Tingnan nga natin kung gumagalaw na ito. Yan po, okay na. Di ba? Kulang pa ha. Kulang pa yan. Relax lang. Ganito. Ganyan. Mild lang. Ganyan lang. Hindi, hawak mo lang ito. Kulang pala. Tayo pa. Tatama yung likuran ko. Sige lang. Oh, tama. Ayan. Kasi masakit. Kasi nataas ka. Natural lang ha. Opo. Higa. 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 Sige, higa mo. Huwag kang matakot. Teka lang. Saka na natin kukunin. Ayaw pa rin. Okay. Matangkad ka kasi. Higa. Yun, tumunog na. Yan ang ayos. Hinga. Hindi pa. Okay, tayo. Hindi natin lahat. Ba, lumukot yung traps mo. Tayo nga lang. Hinga, tatakpan mo lang. Relax, relax. Hinga pa. Last. Okay. Release. Abante. Opo. Ang natin. Oh. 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 Ano sakit to? Ayan. Oh. Gumagalaw yung ano mo, parang napupunit to. Wala. Wala na tayo. Oh. Kanina hindi niya po maganyan eh. Kanina, hindi mo ganun, di ba? Salamat po. Ilang minuto lang. Ilang minutes dyan. 2 minutes and 30 seconds. Gawin natin 3 minutes kasi kulang. Opo, kulang. Wala Wala. yung commercial. Gawin natin 3 minutes. Teka lang. Wala na eh. Kunti na lang to. Ilang taon mo na sakit dyan? Magdadalawang taon. Nakuha lang ng 2 minutes. Hindi, nakuha sa panalangin yun. Dahil yung pinainom kitang tubig, nakuha kita sa panalangin. Sa panalangin niya. Sunod mo lang, sige pa. Pagday pa. Ano na mayo. Tapos tayo sa akin ganyan. Hindi pa. Gawad straight lang. Straight lang. Gangan mo lang. Gangan mo lang. Yan. Hinga na mayo. Okay. Sige lang. Yan ang kuryente. Para ito ng kuryente. Masakit na masarap yun. Okay, Dok. Para. Yan. Gas lang. Okay. Namayas. Sarap ulit. Hinga. Pati na lang. Release sa ilong. Mas mataas ito, te. Oo. Oh. Naano po yan. Oh. Dala. Oh. Inom mo na ng konti. Inom mo na tubig. Okay na? Tingnan natin. Pwede na 4 minutes. Pwede na yan. Ano, okay na, te? Sa YouTube ko ito ilalagay, ha? 4 minutes lang. Mababa lang siya, oh. Opo. Makaway ka na. Bilis lang sa ano. Ano? Paalam na kayo. Hindi pa tayo tapos, ha? Ay, Alam na kayo. O, kayo, te. O, sige. Taga saan kayo? Taga Kalumpit po na ito. Ilang years na yan? Magti 2 years na po. Kalumpit, Bulacan. O, sige. Yun ang ilalagay.